Pwede pa bang mababawi ang lupa na ang titulo ay nasa ibang tao na? Ang unang tingin sa batas, kung meron kayong title o titulo sa lupa, ikaw ang nagmay-ari sa lupa na yan. Ngunit, merong eksepsyon yan. Kung ang pagkakuha ng ganyang titulo ay ginamitan ng pandaraya, ang tawag sa batas, fraud, or merong irregularidad para makakuha ng titulo, sabi ng ating Supreme Court, kahit meron pang titulo ang nagmamay-ari ng lupa, pwede pa rin mabawi sa totoong owner ang lupa. Bakit? Sabi ng ating Korte Suprema, hindi ibig sabihin na kung meron ka ng titulo, hindi ka na mapaparusahan sa ginawa mong kamalian. Pwede pa rin makuha ng totoong owner ang lupa na yan kung ginamit mo lang ang titulo sa pandaraya.